Hi sa inyong lahat! Ngayon, magluluto tayo ng masarap na ulam. Ang menudo. Add oil sa pan. Pag mainit na, iprito ang patatas. Tabi muna natin. Ulitin sa carrots. Tabi muna natin. Ganun din sa hotdog. Iprito at itabi. Lastly, sa pork liver, ganon din. Prito at itabi. Ihanda ang malinis na kawali. Ilagay ang pork na may taba. Hintayin matunaw ang taba. Ito ang gagamitin nating mantika para mas malasa. Tabi natin ang nalutong pork. Ilagay ang atsuete. Pag lumabas na ang kulay, kunin lahat ng seeds. Igisa ang bawang. Din ang sibuyas. I-add ang kamatis. Lagyan ng konting asin. Ilagay ang pork. Then pork cube. Then pepper powder. Haluin. I-add ang malutong na pork. Takpan. Lutuin ng 5 minutes. Lagyan ng water. I-add ang menudo mix. Haluin. Lutuin ng 30
minutes. Ilagay ang calamansi. Ilagay ang liver spread. Haluin. I-add ang patatas. Then carrots. Then green peas. Then bell pepper. Next, i-add ang pork liver. Lastly, ilagay ang cheese hotdog. Haluin. Ayan, luto na! Let's enjoy this delicious ulam!